Hi, Marvin. Hello po. I love, good evening sa iyo. Sige, Marvin, kwentuhan mo na ako, mahal ko, anong may paglilingkod ko sa iyo at nagpatawag po sa usapang LDR. Yes, DJ. Nampisahan ko lang po sa pagkakakilala namin ng ex ko. About the ex po kasi. It's okay, go. Na-meet ko po siya o pinakilala lang din sa akin ng girlfriend ng best friend ko. And then, nagkaroon ng ligawan sa internet hanggang sa nag-meet, tapos naging kami. 2 weeks nang naging kami po. Nag-live-in kami, sinama ko siya sa bahay. Dito ko na siya pinatira for 2 months. Okay. Going to 3 months po sana. Pero, sa loob ng 2 months, walang halos nangyari. Noong una, mga a week lang po nung naging kami, ang saya-saya, puro saya lang, puro happiness lang, everyday, whole day, nasaya lang. Tapos biglang nagbago yung takbo. Siguro may mali ako dahil hindi ko nakilala ng lubos yung tao. Mhm. Tapos po, yun, napasubo ako, nagsama kami ng 2 months dito sa bahay. Pinakilala ko ng buo sa magulang ko. Kasi feeling ko siya na talaga yung gusto ko na tao. Okay. Nabago niya ako, naipahinto niya ako sa mga bisyo, sa pag-inom, paggala, sa pagyosi, halos lahat na hinto ko para sa kanya. Pero may side pala ako na hindi ko pa talaga siya lubos na kilala, na pinagsisihan ko na bakit hindi ko agad kinilala muna bago ako sinama sa bahay namin. Okay. Ano bang meron kay ate girl na pinagsisihan mo? Kasi po nung una, okay naman po kami. Tapos nung mga first month pa lang po namin. So parang duda siya sa akin. Nung una duda siya sa akin na baka may iba ako. Pero alam naman po niya kasi na friendly talaga ako since nung bago pa lang maging kami. Then pina-explain ko naman sa kanya bago maging kami. Pinapaliwanag ko na ganito akong tao. Ito ako, gala ako, makulit ako, palasama ako sa babae, hindi ako sumasama sa lalaki. Kasi alam ko po yung limitasyon ko pag lalaki kasi mahilig sa gulo, napapaaway, konting gubot, ramble. Mhm. Yun po, kaya mas ano po ako sa babae sumama. That time po, ayun, parang pinipilit niya na may mali sa akin, na gumagawa ako, nag-cheat ako. Yun, nagbigay po ako ng account sa kanya. Nagtiwala ako. Kahit privacy ko dapat yun. Pero binigay ko kasi mahal ko eh. Mhm. Gusto ko yung tiwala buo nandun sa akin. Pero, ayun, binigay ko po yung account ko that time na nasa kanya na. Hinuhuli niya ako pero wala naman po talaga akong ginagawa. Wala akong ginagawang ikasisira namin dahil mahal ko talaga siya. Then yun po, one time na magkasama nga po kami sa bahay, nag-live-in kami for magto 2 months na nun. Mhm. Nahawakan ko po yung cellphone niya. Mhm. Tapos doon ko nalaman na hindi lang pala ako, sabay-sabay kami, 3 kami. Tapos pag nag-aaway kami, ginagawa niya, magpo-post siya, hingi siya ng number, hingi siya ng kausap. Then pag gusto siyang ayain lumabas, sasama siya. Sabi ko, that time, una tinitiis ko lang eh. Hindi ko po pinapansin bilang, ini-ignore ko lang. Kumbaga sabi ko, siguro part lang to, trial lang to, pagsubok lang to sa akin kung kaya ko ba. Pero napuno po ako. Nung nandito po siya sa bahay, halos wala po siyang ginagawa. Aalis ako, tulog siya. Uuwi ako, tulog siya. Pero nakikita po kasi ng mga magulang ko. Kasi only child lang po siya, pero wala na po siyang magulang. Lola po, tsaka lola lang po yung nagbalak sa kanya. Wala na rin po yung mga lolo't lola niya. Yumaon na rin po. So parang naawa ko, kaya kinuha ko na rin po dito kong tinira. Pero yung pagsama niya sa akin dito is halos wala pong nangyaring mabuti. Hindi siya kinakitaan ng maganda ng magulang ko. Nung una po, pinakisamahan siya ng magulang ko na okay sila, masaya sila. Mhm. Pero nung mga that time na magto 2 months na kami, going to 2 months na, doon po nakita nila mama, napansin na may mali, na lagi siyang may kausap na iba sa cellphone. Mhm. Tapos kakain, naka-earphones, may kausap. Siyempre, kahit sino naman po, di ba? Bababastusan. Pero ito pong last po, na naghiwalay na po kami, tuloy na po siyang umalay sa akin. Yung point po na yun medyo mabigat sa akin kasi hindi na ako sanay nang walang kasama, walang nag-aasikaso. Tapos, yung mga magulang ko rin medyo
medyo naalis ako sa kanila. Hindi ko sila pinapansin. Every time na uwi ako galing trabaho, tulog na lang ako, hindi na ako kumakain kasi wala na po eh. Parang pinanghinaan ako. Pero ngayon po, may malaking problema na humahamon sa akin. Kasi po yung ex ko, buntis po. Oh, okay. And then may po kasi, nung una may galit po kasi yung papa ko. Kapag nakatuloyan ko daw po yung ex ko na yun, hindi niya hayaan na magsama kami. Parang ayaw niya. Hindi talaga siya boto. Kasi nga ganun yung ugali. Ganun yung pinapakita. Pero sabi ko, sa isip ko, hindi ako papayag naman na tumayo, lumaki yung bata, lumabas yung bata na walang kinikilalang ama. Kasi lalaki po ako. Ayoko naman maging parang wala lang. Hindi ko naman kasi naranasan maging maging solo lang sa buhay, yung walang magulang, lumaki ng walang magulang. Hindi ko pa naranasan. Kaya gusto ko yung bata. Kahit wala kami ng ex ko, gusto ko po makapiling din siyempre yung bata. Pero ngayon natatakot po ako na malaman nila. Okay. Natatakot po ako. So ngayon, Marvin, hindi mo alam yung gagawin mo kasi right now, alam mo na buntis si girl and dahil nagsama kayo for 2 months, there's a big possibility that the child is yours. So hindi mo alam kung paano sasabihin to sa parents mo. Opo, pero ano naman po, with my ex po, communication okay naman po kami. Tapos next week po, actually magkikita po kami para ipa-check up ko po siya. Lahat ng needs niya, ibibigay ko lahat ng suporta para okay sila ng bata. Pero hindi ko papapaalam kasi natatakot nga po ako. Pero na baka at the end, willing kang mag-father to the kid, pero you are not gonna accept her back again in your life. Tama? opo. Ayun naman po na pag-usapan namin na okay kami dahil sa bata na lang din po siguro. And then kasi gusto niya po kasi mangyari kapag gusto ko rin po talaga mangyari. Talaga. Magsama kami nung una. Pero ang pilit niya sa akin, kahit may mali po siya, tinatanggap ko na sige magsasama tayo. Gusto ko buuin yung pamilya kasi ayoko nga maranasan ng bata. Yung naranasan ng ex ko nga po na wala ng pamilya, lola lang yung nagpalaki, broken family. Siyempre ayoko naman po na first na anak ko tas ganun agad. Siyempre, ayun po, nung unang kinoconvince ko siya na magsama kami ulit, papatawarin ko, papalagpasin ko lahat. Magiging martir ako. Kung martir, kung tanga, okay lang po eh. Pero, ano lang po, nasaktan ako nung time na kinoconvince ko siya na nag-break kami na umalis siya dito. Kasi 1 day, 2 days pa lang po ng breakup namin, naka-in a relationship po agad siya. Tapos, naulit, nag-break agad sila noon. Tapos may bago na naman. Sabi ko, bakit ganun? Nag-usap na tayo. Kung ayaw mo sa akin, magiging okay tayo, walang pagbabago. Sabi mo, ikaw pa. Siya po kasi nag-deal sa akin na sabi ko nga po, hindi ako magjojowa. Hindi ako mag-girlfriend para focus muna ako dun sa bata. Para lahat ng needs na pwede kong igastos sa ibang babae, hindi ko nagagastos. Doon na lang po sa kanila. Kasi gusto ko okay sila eh. Gusto ko malusog silang parehas eh. Kahit wala na po kami. Iniisip ko pa rin po siyempre siya. Paano kung may mangyari sa kanya, ligtas yung bata? Siyempre, ang unfair naman po na mabubuhay yung bata tapos siya mawawala. Ang unfair naman po kung mabubuhay siya tapos yung isa sa kanila mawawala. Ayoko naman po. Kaya sinasabi ko po sa kanya na hindi ako mag-girlfriend, maghahanap ng ibang babae. Focus ako sa inyo. Pero kasi siya po, hanggang ngayon po, hindi ko po ma-realize na bakit lagi na lang pinapadaman niya na parang may mali ako talaga na naghahanap siya ng iba. Nung una po kasi, bago kami, 2 days lang po, nitong mga nakaraang araw po, bago kami magkaroon ng communication ulit, ang sabi niya po sa akin, may boyfriend daw po siya, handang panagutan siya, kasagutin lahat, tatanggapin yung bata. Sabi ko, hindi naman ako tutol doon sa relasyon yun ng boyfriend mo eh. Pero labas siya dun sa bata kasi hindi naman ako tumakas eh. Responsibilidad ko, ginagampanan ko. Okay. Kaya Love, ganito no. I understand kasi na you want to be a father. Naiintindihan ko yun. Kaya lang kasi her life is her life at hindi mo yun pwedeng diktahan.
Right now kasi she wants to be like that eh. Love, you have to listen to me first. Ang problema kasi dito siguro, Marvin, ang kulang na lang dahil sanay siya ng walang guidance, sanay siya ng walang naggagabay sa kanya, sanay siya ng walang actually nangangailam or nangingiilam sa mga desisyon niya in life. She doesn't want to be told what to do. Not even by you. Not even by the baby on her womb. Ayaw niya nang sinasabihan siya kung anong dapat gawin. So, ganito na lang, love, Marvin. Actually, ang key point dito, ang key, sabihin na natin na, ang magiging alas na meron ka is that you have a loving family. You have an awesome parent or parents. You have awesome parents to guide you on this one. Marvin, kasi kapag sinabi mo to sa mga magulang mo, somehow, they can help you convince the girl to take care of herself and to take care of the baby. Kasi syempre, apo nila yun eh. And dahil nakikita nila na ikaw, bilang isang anak, na sabihin man nating natukso, sabihin man nating medyo naging mapusok, nagiging responsable sa kinahantungan ng kanyang mga naging desisyon. I think they will be proud that they were able to raise a good man. And you are that man, Marvin. You are a good man. And you are trying to make this girl see how good of a man you are. Yun nga lang, you need a backup. Sa dami-dami kasi ng mga nagiging decision mo lately, Marvin, laging pumapalye with good intentions, pero laging palyado yung mga desisyon eh. So maybe right now, you must do something na you haven't done before. And that is to involve your parents muna in your decision making before ka mag-decide on your own. Kasi yung deciding factor, Marvin, medyo some kind na, sabi ko nga sa'yo eh, andun yung magandang intention. Pero palyado talaga yung nagiging mga paraan natin eh. Kumakawala si girl eh. Pumapalag si girl eh. Wala ka kasing teeth over her, wala kang authority over her. Parang para sa kanya, wala na akong magulang, wala na yung mga folks ko to take care of me, to tell me what to do. I'm living my life independently ever since the world began, so not even you can tell me what to do. That's how she have lived her life for so long. So, right now, you have to let her know na hindi naman sa kinokontrol ka. Pero right now kasi, you are carrying someone fragile and very close to me. And I want you to somehow experience how it feels like na may mga pamilyang nakabantay sa likod mo, nakagabay sa'yo. And I'm willing to open my family for you, not because I want us to be together, but because I want the best for that child, because that child is my kid. Akin yan eh. So right now, Marvin, since hindi nakikipag-usap sa'yo ng maayos si ate, yung mga deal na ginagawa mo kay ate is not really enticing for her, yung mga sinasabi mo sa kanya is not really going through her, you need someone to back you up. At yung magiging wake-up call ni ate pagdating sa batang yan, ang magiging ngipin, sabihin na natin, na mag-hold kay ate para maging mature at pangalagaan yung sarili niya, even if it's by force, ay yung parents mo, love. Sila yung key dito eh. I know that you are scared kasi nakapagbitaw na ng salita yung papa mo. They really hated the girl. Pero this one is a different story, Marvin. Anak mo na to eh. Apo nila to. Just like you, they would want the best for that child. And you'll never know up to what extent yung understanding nila para sa'yo. Sabi mo nga, mababait yung mga magulang mo eh. Maganda yung pagpapalaki nila sa'yo eh. Kasi po, kaya po ako natatakot. Ako po kasi lumalabas na breadwinner. Wala namang magbabago doon, mahal ko eh. Wala naman. Po kasi po dito po sa amin, ako na po halos talaga lahat nagbabayad. So parang, isa pa yun sa side, weakness side ko na kapag sinabi ko agad, tapos nigalit pa rin kasi sila. Pag nagsalubong po kasi yung galit nila noon hanggang may balibago na naman. Tapos ako pa yung breadwinner, tapos biglang magkakagalito. Parang saan sila umaasa.
parang lalo kong pinanginaan kasi baka kung ano lang yung masabi sa akin. Love, yung masasabi sa'yo, Marvin, meron at meron yan. Magulang yan eh. Default Yun nga po. characteristic nila yan na magkaroon ng something to say. Na matauhan ka sa mga salita nilang talagang piercing or nakakatunaw. Pero that's just part of their characteristic. Yan ang tinatawag nating tough love, Marvin. Those are words you are bound to hear. Kasi you have to hear them. Pero that doesn't mean na they won't support you. Lalo pa ngayon ikaw ang breadwinner nila, Marvin, of course. Susuportahan ka nila. Pero iparamdam mo lang sa kanila at ipaintindi mo lang sa kanila na, Mapa, I know I've made some mistakes in my life. I've created foolish decisions. Naging impulsive ako. Naging mapusok ako. I understand. And right now, when you need me the most, yet again, I've created a mess in my life. Pero Mapa, I just want you to know na whatever it is na obligasyon ko sa pamilya ko, I'm not letting go. I'm not giving you guys up. It's just that, andito kasi to eh. And I want that child to have the same childhood I had with you as my parents. Nadama ko kasi yung buo ng pamilyang paglaki ko, buo yung pamilya ko, paglaki ko, andyan yung mama at papa ko, nadama ko yun. And I know how it feels like. Sa pagkatao ko, I felt complete. Masarap sa pakiramdam yun, Mapa, kasi pinalaki niyo ako ng maayos, pinalaki niyo ako ng kumpleto, pinalaki niyo ako ng buo yung pamilyang kinalalakhan ko. And I want to give that child just about the same thing. I'm not saying na makikipagbalikan ako sa mama nila. Yun lang naman po yung ayaw nyo eh. Yung babae. And I understand. Hindi ko po kayo i-counter sa fact na yan. Kasi kaya nga po kami naghiwalay kasi nakita ko din kung ano po yung nakita ninyo eh. Pero Mapa, yung bata kasi ay anak ko. Yun nga po. Yun nga po gusto kong mangyari at the end na malaman man nila, masabihin ko man sa kanila, pero wala na po kasi yung babae. Hindi ko na po talaga totally gustong balikan. Oo. Kumbaga yung support ko na lang, support nila sa akin, na Yun support lang naman eh. Yun lang naman yung concern nila, Marvin eh. Feeling ko kasi right now napapangunahan ka lang ng takot mo, ng taranta mo. Sabi ko nga sa iyo, you have the good intention. You have the best intention. At walang mali sa mga sinasabi mo, Marvin. If you are, kumbaga, if I am your parent, yes, medyo madidisappoint ako ng konti. Kasi nga naman, nag-create ka na naman ng mess or nakaka-create ka na naman ng mess sa buhay mo. Pero I will be proud of you. Hearing these words from you, yung mga narinig ko kanina, minutes ago, kung ako yung magulang mo, I will be proud of you, Marvin. I will even be proud of myself bilang isang magulang kasi ibig sabihin, tama yung pagpapalaki ko. Tama yung pagpapalaki ko sa anak ko kasi lumaki yung anak kong responsable. Lumaki yung anak ko na hindi tumatakbo sa obligasyon. Kasi sa totoo lang, Marvin, you have all the right and you have all the chance and privilege to run. Kasi si ate girl, hindi naman niya iniisip yung iniisip mo ngayon eh. Si ate girl, wala naman siyang pakialam kung mabuo yung pamilya niya o hindi. Actually, she doesn't even care if it's with you or not. She's not even asking you for money or anything. Ganyan. Kumbaga wala talaga siyang lang talagang pakialam. Mawala ka man sa buhay niya o hindi. Pero ikaw, hindi mo piniling takbuhan siya. Pinili mo yung obligasyon not because masokista ka, not because gustong-gusto mo yung pain, but because responsable kang lalaking hindi tumatakbo at tumatalikod sa obligasyon. At bilang isang magulang, wala nang masasarap sa tenga kapag narinig mo yung anak mong lumaki ng may pinag-aralan, tao, Yun nga. at marunong humarap sa obligasyon. Kasi nagtatalo din po ngayon magkausap kami kanina, nagtatalo kami na pag nanganak na daw siya, baka iuwi niya na lang sa probinsya. Sabi ko, bakit naman ganon, ilalayo mo yung bata? Hindi ko naman hinihiling na, hindi ako nangingialam doon sa relasyon niyo eh. Ang hinihiling ko, may relasyon ka, pero labas yung lalaki doon sa usapan natin sa bata. Kasi hindi naman niya anak ko eh. Ako yung tatay, hindi naman ako tumakbo nandito. Oo. Pero huwag may layo. Yun nga. I mean, this is the moment wherein you need your parents, Marvin. The girl is not listening to you. Oo, hindi kasi nakikinig sa'yo eh. Pag nalaman po kasi nila na ganun yung gagawin, baka ikaw na lang. Wag mo silang, Marvin, ganito, wag mo na lang i-underestimate yung mga magulang mo. Kasi right now,
I don't know if naiintindihan mo ko, pero this is my way of telling you na Marvin, hindi mo siya kaya. Hindi mo siya kayang mag-isa. Wala kang ngipin para pigilan siya. Hindi ka niya sinusunod. Hindi niya nare-recognize yung authority merong ka. Hindi niya yun ginagawa, Marvin. At hindi niya yun nararamdaman. Pero maybe, with the help of your parents, magkaroon ng some sense into that girl's head. Kasi ito ay mga magulang nang nagsasalita. Papunta sa isang bata na first time in her life magiging mommy. Right now, she doesn't even know what to do actually. Hindi niya alam kung saan patungo yung buhay niya sa totoo lang. Hindi niya din naiintindihan kung anong gusto niyang gawin because, kumbaga sa isang taong may upcoming deadline for project, nagkakram si ate. Rattling na siya. Believe it or not, hindi niya din alam yung ginagawa niya, Marvin. This is her first time. Yun nga po. And she is just scared. She is just as scared as you are right now. So she needs Ito nga po. someone na pwede niyang kausapin or pwedeng kumausap sa kanya so that malaman niya na ito talaga yung dapat kong gawin. Ito talaga yung desisyon na kailangan kong tahakin. Malay mo, with your parents, in between, you guys can come up with a better decision, better deal, better agreement pagdating sa bata. Uulitin ko, Marvin, you cannot do it alone. Kasi hindi ka niya pinakikinggan. That's something you need to understand. She doesn't listen to you. She doesn't answer to you at wala siyang pakialam sa nararamdaman at opinion mo. Yun yung katotohanan dito, Marvin. That's why I'm telling you na right now, sabihin mo to sa magulang mo and do not underestimate their ability to understand. Mga magulang mo sila. Sabi ko nga sa'yo, magagalit man yan, makakapagsalita man yan ng kung ano-ano papunta sa'yo, tanggapin mo lang ng tanggapin. Pagkakamali mo to eh. 'Di ba? Kapusukan natin to eh. Kumbaga, ito ay isang hindi mo inaasahan pero hindi mo tatakbuhang klase ng blessing sa buhay mo. Tanggapin mo lang ng tanggapin. Tas kapag kalmado na sila, saka mo sila uli kausapin, Mapa, pwede nyo ba akong tulungan? Kausapin siya. Kasi ilalayo niya yung bata sa akin. Gusto kong maging ama dun sa bata. Hindi naman ako makikipagbalikan. Hindi naman kailangan dito siya tumira. Gusto ko lang matulungan nyo kung makumbinse na hindi niya iuwi sa probinsya yung anak ko. Kung sakasakaling yun na lang talaga yung paraan kasi wala naman siyang matitirhan dito, tulungan nyo na lang akong ipaintindi sa kanya na she needs to open her communication so that I can see the child. Kasi right now, Marvin, ang kustodiya talaga ng bata hanggang mag-18 yung batang yan ay sa nanay niya. Oo, kaya kailangan mong magkaroon ng magandang agreement with her pagdating sa bata. Hanggang sa pagpapangalan ng batang yan, kung gusto mo talaga yung batang yan, you need na kapag nanganak siya, andun ka. Kasi you need to ensure na yung batang yan naka-apelyido sa'yo. Kung gusto mo talaga yung bata na yan. Kasi kapag yan ay na-apelyido sa kanya, na-apelyido kung saan, mawawalan ka ng habol dyan sa bata. Naintindihan mo ko, mahal? Opo. Oo. Opo. Right now, Marvin, huwag kang mataranta. Take a deep breath. Mag-isip-isip ka muna, magmuni-muni ka, i-gather mo lahat ng courage na meron ka, lahat ng tapang, lahat ng lakas ng loob, mahal ko, i-gather mo muna yan. And then, saka mo kausapin yung mga magulang mo kapag handa ka na. Kasi wala namang perfect timing, love eh. Walang perfect timing to talk to them. Kailangan mo lang ihanda yung sarili mo sa kung ano man yung pwede mong marinig. Kasi I'm telling you, Marvin, may maririnig at maririnig ka talaga. Opo. Pero hindi ibig sabihin nun, Expected din naman po. hindi ka nila mahal, hindi ka nila naiintindihan, at hindi ka nila tutulungan. They will. It's just that, alam mo naman, mga magulang, pagalit first, Sa una. pero tutulungan ka. Anak ka eh, lalong-lalo na yan, apo nila yan. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Opo. Kasi kanina talagang parang, alam mo yung kabadong natataranta, yun yung tunog mo, mahal ko eh. You need to calm Hindi kasi down. po, ngayon po kasi, kanina nga po di ba mag-usap kami, sabi ko sa inyo po. Ininuman niya po ng Pepsi tsaka ng gamot. Tinatry niya po i-pull out. Kasi nga, wala talaga siyang kaalam-alam eh. Sabi ko nga sa'yo, she is just as rattled as you are.
She is just as scared as you are. Imagine mo having a child with no one to actually help you, having no one to guide you, you have no parents, wala ka ding grandparents to help you, you are far away from your other relatives. So siguro siya, dahil in-expect niya na pumunta siya dito, it's gonna be all happy-happy, ganyan and all, wala masyadong drama and all. Now, she's gonna have a baby. This is something na hindi niya in-expect. She doesn't even know how it feels like to have a parent or to have parents with her. So, alam mo yung feeling na paano ko papalakihin to kung hindi ko nga naranasang mapalaki ako? Paano ko aarugain tong batang to kung hindi ko nga naranasan sa buong buhay kong inaruga ako? So, takot yun. That's why you need to talk to your parents para makausap nila yung babae, ma-reassure nila na, hey, we started at the wrong foot. Hindi man tayo naging maganda yung naging simula natin, hindi man naging maganda yung pakilanlan natin. Now is different. You are carrying our grandchild. So ito na yung magiging agreement natin. Huwag mong gawin yan. Huwag kang gagawa ng kahit anong ikasasama ng batang yan. Iga-guide ka namin. Hindi ka naman pababayaan ng pamilya namin. Ang gusto ko po sana kasi mangyari, kaya nag-iisip din po ako, nagbibigay ako ng oras sa sarili ko ng maayos na pakiusap sa magulang ko. Gusto ko po kasi wala naman po siyang maayos na trabaho dun sa Valenzuela. Kasi nandun po siya ngayon eh. Gusto ko po sana kunin na lang muna siya doon, tas kahit nakausap ko lang po yung parents ko hanggang sa mga anak, kasi gusto niya po pag nanganak. Yun na lang po. Yun, wag ka muna mag-decide, wag ka munang, alam mo yun, wag mo munang, maganda yan, yung kahit papaano, kahit papaano meron kang plano in mind. Second choice po. Meron kang plano in mind. Maganda nga yan, Marvin, yung ginagawa mo, kahit papaano, meron kang plano in mind. But, kumbaga, i-open mo din yung sarili mo na ihahanda ko muna yung sarili ko to whatever will transpire sa magiging conversations naming lahat kapag nagkaharap-harap na kami. Magiging open-minded ako. I-open ko yung sarili ko to all the possibilities na pwedeng mangyari. But for now, ito lang muna yung planong nasa isip ko. Ang kailangan ko lang munang paghandaan ngayon ay yung masabi to sa magulang ko. Naiintindihan mo ako? One problem at a time, Marvin. Wag mong salubungin at suungin lahat ng sabay-sabay kasi maloloka kanyang ginagawa mo. One problem at a time. Opo. Gusto ko lang po, nag-isip lang po ako agad ng second choice na kapag okay na nakausap ko na po yung magulang ko, na i-open up ko naman na baka pwede pong ganito, na dito muna siya hanggang sa mga anak. Para gusto ko okay din yung bata, makikita ko na okay sa kanya, okay silang dalawa. Ayoko naman po kasi makita na okay na po sa magulang ko, pero hindi ko nakikita okay yung dalawa. Siyempre, nag-aalala rin po ako na kasi yun nga po, nag-try nga po siyang i-pull out yung baby. Oo, kasi nga she doesn't know any better, Marvin. Basta wag ka lang mataranta. Wag ka lang mataranta, wag mo lang pangunahan lahat. Dahan-dahanin mo lang. Kausapin mo muna yung mga magulang mo para magkaroon ka ng kalinawan sa plano mo, ha? Opo. No, sige. Sige, mahal ko, meron kang gustong sabihin sa mga magulang mo na sabi ko nga sa'yo, will be quite disappointed in you for this news. Pero most definitely, mas magiging proud sila sa'yo for the man you have become. So, kung meron kang gustong sabihin sa mga magulang mo, ano yun, mahal ko? Nanay ko lang po yung kay Papa. Okay, medyo lakasan mo lang, love, ha? For some reason, medyo humina. Kung naririnig mo man ako ngayon, umihingi ako ng malaking sorry sa lahat ng fault ko ngayon na pinagdadaanan, na alam ko malalaman niyo rin soon. Salamat sa lahat, sa gabay, sa pagturo, sa mga payo, sa lahat ng tinuturo niyo na makakabuti sa akin. Salamat sa pagtayo sa tuwing nadadapa ako. Salamat sa suporta, sa lahat ng ginagawa ko na para sa ating lahat sa pamilya. Thank you po. Thank you. Sorry. Ayun, para kay mama po. Amang po. Ma, kung naririnig niyo man po ako, sorry din. Kasi ngayon may pinagdadaanan si ate. Sumasabay ako. Sumabay ako. Nung una, takot ako. Pero soon malalaman niyo rin at maglalakas loob ako na sabihin niyo totoo. Dahil dapat niyo rin po malaman to. Ayoko malaman niyo sa iba.
gusto ko sa akin din po manggaling. Sorry sa lahat ng kasalanan ko, sa lahat ng mali ko na nagagawa. Sorry dahil ngayon may problema na naman na dadagdag sa inyo. Pero alam ko, maunawaan nyo, matatanggap nyo rin po yun. At salamat din dahil walang magulang kayo ni Papa. Pinalaki nyo kami na may takot sa Diyos. Pinalaki nyo kami na maayos kahit hindi tayo ganun kayaman. Salat tayo sa ibang bagay. Kahit kapos tayo, pinilit natin umahon ng sama-sama. Magkasama tayo, lumalaban. Salamat din na sa suporta sa laban ko, sa lahat ng pagsubok namin. Hinaharap ko. Ayun, soon, kung matanggap mo po ako, sinaprayan ko. Para sa inyo to. Kung matuloy man po yun, para sa inyo to. Iaalay ko yung pagkatao ko, buhay ko. Dahil inalay niyo rin po yung pagkatao at buhay niyo sa amin magkakapatid. Gusto ko lang ko yung hirap niya ni Papa. Wala na pagkabata namin. Sana, wish ko matanggap, makapasa ako. At matuloy itong pangarap ko para sa inyo. Unahin ko kayo at sa magiging anak ko. Para sa inyo lahat to. Lahat ng ginagawa ko. Lahat ng tagumpay na nakakamit ko. Lahat ng blessings na natatamo ko para sa inyo po. Inalay ko po yun para sa inyo. Salamat po. Love, ganito, no? Hearing those words of, sabihin natin, of love from you to your parents. Sabi ko nga sa'yo, kanina ko pa sinasabi sa'yo, Marvin, and I want you to take it by heart. Your parents will be proud for having to raise a son like you, for having to raise a man like you. You are even manlier, kung merong mang term na ganon, than most of the guys who called my show. Sa kanila, ang problema nila, paano sasabihin sa mga asawa nila, ang problema nila, paano sasabihin sa mga girlfriend nila. But you, hinaharap mo yung problema, yung obligasyon mo head on. So, kudos to you, Marvin. And I'm sure, kung sasabihin mo man to sa kanila, saglit lang, mapapatawad ka din nila kasi you are doing the right thing, Marvin. So, sana lahat ng blessings ibuhos sa'yo because you truly deserve it, Marvin, at sa pamilya mo. Maraming salamat for sharing your story with me, love, ha? Thank you po. Yan, salamat, Marvin. Ingat ka lagi, love. Good luck. Salamat. Wala lang, nakakatuwa lang kasi yung kagustuhan niya nga ituloy yung obligasyon niya, yung kagustuhan niyang iparamdam doon sa babae na I'm not gonna leave you. Na even if wala na tayo, I'm gonna stand by your side. I'm gonna help you with that pregnancy. I'm gonna be a father to that child. Sana po si ate, kung naririnig mo po yung boses ng ex-boyfriend mo, di ba? Ate girl, come on. I know na naranasan mo na mawalan ka, na lumaking walang magulang, naranasan mo na buong buhay mo, walang gumagabay sa iyo, and this is the chance for you to experience something more, something else. Let that child have a bright future, love. Ibigay mo yun sa bata. Be different. Give that child something you haven't had for a very long time. A family to look forward to. A family that will support that child. Ibigay mo yun sa anak mo, love. Huwag kang matakot. May mga taong gustong gumabay sa'yo. May mga taong gustong tumulong sa'yo. All you need to do is to help them. Do that. Let them in. Hayaan mo silang tulungan ka. You don't have to go through it alone. Ibigay mo yung chansang yun sa ex-boyfriend mong magpakaama siya dyan sa batang yan. Sa 10 lalaki, maaaring yung 8 tumakbo, pero yung lalaking yan nagstay. Diba? Actually, parang privilege nga, or sabihin na natin something na dapat ikatuwa nung iba, yung ginagawa mong sinasarili mo lang yung bata na ayaw mo nang ipakita sa boyfriend mo and all eh. Pero si boyfriend mo kasi is not like that. He wants to be a father to that child, so let him be. Hayaan mo siya. Hindi mo naman kailangan pagdaanan yan alone eh.
Huwag kang matakot, may mga taong gustong gumabay sa'yo. You just have to let them do it.